Ito ang nakakagulat, hindi maitago ng kilang political vlogger na walang iba kundi si Maharlika ang labis itong galit at pagkadismaya kay Pangulong Bongbong Marcos Jr. at kay First Lady Liza Araneta Marcos dahil di umano sa kaliwat-kanan ng pagnanakaw sa kaban ng bayan. Ito ang mainit na balitang pinuputakti ngayon ng samot sa aring komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinahing at komento sa mundo ng social media. Pero bago ang lahat, mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging up-to-date ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga, mga kapinas, matatanda na napanood na di umano ni Maharlika ang polboron video ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. at ito na di umano ang katapusan ng maliligayang araw ng mag-asawa dahil kaukuyugi na sila palabas ng Malacanang kung hindi ito kusang magbitiw sa kanyang tungkulin. Banat pa ng nasabing vlogger ay sa oras na mapatalsik na sila sa palasyo ay dapat lamang na ibalik sa taong bayan ang diumuri na kulimbat nilang pera lalo na sa loto na questionable ang nanalo ng milyong-milyong piso. Dagdag pa niya ay dapat lang daw na iluwa ni FL Liza Araneta Marcos ang nakamkam itong pera sa kaban ng bayan. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinahing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Mabuti pa si Tatay Digong, walang nagutom, pati ako noon nabigyan ng ayuda, nakabilo ako ng gut sa oras na yon, kaya mahal namin ang taong bayan si Tatay Digong, kaya love ng taong bayan ng mga Duterte. Tama, pag naligwak sila sa Malacanang, dapat ibalik nilang perang nakamkam sa kaban ng bayan kasama talaga ang mga congressman at ibang senador. Dapat hindi makalabas yan sa bansa ang mga nagnakaw ng kaban ng bayan para hindi maparisan ng iba pang nakaw po sa pwesto, mapasenador pa baba hanggang kagawad. Mahal ang lahat ng bilihin, tuition, pamasahe, kawawang bayan. Mga mahirap lalong naghihirap, pati mga hospital walang awa sa mga kawawang mahihirap. Mamamatay ka na lang kung iksa kang mahirap. Hahayaan lang sila sa pinaggagawa nila. Mag-enjoy lang, may kasabihan na kung ano ang iyong ginawa sa kapwa mo ay babalik at babalik sa kanila ng doble. Kaya pray na lang natin ang nasa maging okay ang lahat. Tandaan natin hindi magtatagumpay ang kasamaan sa kabutihan. God bless. Lahat ng pera na ninakaw nila ay ibalik nila at lahat sila ng sabuwatan sa pagnanakaw na pera ng bayan at ibitay sa luneta at budbura ng asin. Gutom na ang taong bayan. Sobrang mahal ng mga bilihin." And quote. Kaya I challenge, kung pag nagkaroon ng transition, kung sino man ang maupo sa Department of Justice, eto lang ang gusto kong kabayaran. Eto lang. For sure, naririnig niyo ako. Pag nagkaroon ng transition, wala akong interes magkapwesto sa gobyerno kung si Sara man, o mali mo, ako pala, charing. Kung sino man, wala po akong interes na pumwesto sa gobyerno. The only kabayaran na dapat nung isukli sa taong bayan, panagutin si Liza Araneta Marcos, ipaluwa sa kanya ang lahat ng ninakaw niya, lahat ng pinanalunan nila ni Robles sa loto, bawiin niyo lahat. Yan ang kondisyon ng taong bayan. Isoli sa kaban ng bayan at ibitin patiwari. At kung pwede lang, isabatas nyo na ang gurgur para gurgurin ang mga jutang gilines. At retroactive dapat ang batas. Talo, padiktador, di ba? Retroactive. At least 3 years retroactive. Pag pinasa ngayon ng gurgur o at least yung 3 years na nagkasala, kasama. Ano what I mean? Ipaluwa lahat. Kulang ang kulong kay Liza Panas. Sabi ko nga sa inyo, buhay yan. Kahit 1 trillion ng buhay yan, kulang ng kabayaran. Pati si Kuting, kulang ang kabayaran mo, bangang. Ha? Kulang na kulang ang mga buhay ninyo, mga hinayupa kayo sa bawat araw, bawat minutong paglulustay nyo ng pera ng bayan, pagdanakaw ninyo, pagpapanalo sa loto, pagiging pulburo ninyo. Ang sarap ng buhay nyo sa Malacanang. Party here, party there, pa-concert-concert kang hayop ka, Kuting. Di ba? Pulburoni ka na nakakuha mo pagpaglulukoy ng mga tao. Kaya bangag na bangag ka doon kay Ferguson, ngingi-ngi kang iodiputa ka kasi sunog na sunog ka. At that, abangan mo ang ebidensyang hinayupa ka. Alam mo yan. Huwag kang sinungaling, impactito ka. Impacto. Ayop kayo. Bawiin lahat ang ninakaw. Ibalik, ipaluwa sa kanila. Sa bawat
hibla ng kanilang bituka, dukutin ang pera ng bayan. Mga pahirap kayo. Si Romualdez, lahat kayo. Yung paaral kay Taning sa London, yung natutunan niya, dukutin sa jutak niya. Sa brain cells na lahat ng ninakaw na paaral sa kanya ni Lisa, lahat ng binayad sa mainstream media, dukutin sa mga kaluluwa nila. Kung pwede lang, ano? Yung bawat nilamo nila na pera ng bayan, kung pwedeng dukutin sa mga bituka ng mga hinayupak na yan. Sobra ang kababuyan ng gobyerno ni Marcos Jr. dahil nag-elect, nagkipagsabwatan sa smart magic ang hayop na yan. Based na nga yan sa affidavit ni Attorney Glenn Chong. Kaya bangag na bangag ang bayan. Bangag na bangag ang kinabukasan ng Pilipino dahil Marcos Jr., oras na lumabas ang ebidensya sa'yo, hindi ka na makakawalang Gina Yupak. Pagbabayaran mo lahat, pangloloko ninyo sa taong bayan, ang lahat ng inyong smuggling business, polvoron business, pagkidnap ni Lisa sa mga bata, pagtanggal ni Lasso sa mga men and women in uniform dyan, sa PIDEA, naglagutan ng hininga, inaatake sa puso, yung mga taong gobyerno nagsisilbi lamang, katulad ni Alvin Yaptanko, mga palanggay, inulat natin, dahil tinanggalan nyo ng trabaho, inilipat nyo sa bundok ng hibok-hibok, dahil ayaw nyo ng matinong tao, gusto nyo kawatan, gusto nyo katulad yung bangag. Hayop kayo. Sabi ko nga, kung ako lang ay may power, at baguhin ko ang direksyon ng ninyo para jitayin kayong lahat sa kasalanang ginawa nyo sa taong bayan. Kung ganun lang kabilis, o-order ka agad ako. You know? Wishful thinking ko lang naman yun. Kung pwede ko lang isulat, eto ang batas, gorgor right away. You know, jatuhin ang mga dutang generous kayo hanggang mga tegi kayo sa mga kasalanang ginawa nyo sa taong bayan. Mga Judas, nilagpasan nyo ang Satanas. Kayo na ang pinakamasamang tao na kilala ko sa buong mundo. Kung meron na mga syndicate at mafia, mas malala kayo. Wala kayong awa. Wala kayong puso. Tinalbugan nyo lahat ng syndicate sa lahat ng kasamaan sa buong mundo. Isa kayong salot sa kasalutan. Wala kayong pusong Pilipino. Dahil ang Pilipino ay kilala sa mababang loob. Ang Pilipino ay kilalang masiyahin. Ang Pilipino ay kilalang na matulungin. Pero kayo, kilala sa pagiging mafia. Kilala sa pagiging walang habas na magnakaw. Kita mo na lang si Lisa Smugs kung makatakbo at isnap-isnapin si Inday Sara. Parang trompong gasol. Ang hinayupak. Magganon pa sa picture-picture. Nalala niyo sa Germany, nagtakbo-takbo siya. Nagganon siya ng selfie-selfing hayop. Oy! Huwag mong gagayain. Ano ka? Feeling ano, puso? Ano, nagpapaka-heart evangelista ka? Tumatakbo sa bato-bato? O, hindi bagay sa'yo, Lisang Corduroy. Yung mukha mong Corduroy. At ang puso mong imbornal. Huwag mong ginagaya-gaya si Sarah. You know what? You cannot be someone na hindi ikaw. You cannot do that, mga palangga. Na mag-emote-emote ka. Selfie-selfie. You have to be yourself. And yourself is what? Corduroy, evil lahat. Lisa, hindi mo kayang magpa-cute-cute niya. Halloween! Mga ganun-ganun, di ba? Ano ba saan yung speech ang bigaon niya? Asan yung call, ang call ni Lisa Smans? Halloween! Siyempre, mas maganda pag tumawag ko. Ang alpot! Di ba? Smuggler na, kidnapper pa. Imagine mo, pa-cute, ang tinatawag niya, kidnapin ang mga bata. Halloween! How are you? I'm in the call out, campaigning for me. Happy look. Ay, alpot! Oh, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave that to Mila, but syempre, iba pag tumawag ka. Ang bigatutay. Grabe, di ba? Pakyot, wala. Kahit anong gawin mo, Lisa, pakyot. Isa kang Judas. Isa kang maruming babae. Pinakamarumi ang puso mo. Mula ulo hanggang paa, pinakamarumi kang impakta ka. Kailangan mong pagbayaran lahat ng kababuyan mo sa taong bayan. Huwag mo ipagmamalaki na kaibigan mong Amerika. Itatapon ka namin anytime. Tandaan mo yan. Buton. Yan, yan. Kita mo to. Salaksak ko. Sakipay mo. Feeling sikat si Smug. Sabi ni Dolores. Oo nga. Magtakbo-takbo. Diba? Tinatabak-takbo dun sa Germany. My God. Trying hard ng jutang genemis. Wala kang karisma. Yung mukha mo, walang karisma. Huwag kang umarte. Kung gusto ka mahalin ng tao, hindi mo kailan pilitin ng tao. Huwag kang umarte, Lisa. Dahil isa kang sindikato. Isa kang kidnapper. Ha? Kasuhan mo ako. Huwag ka gumamit ng ibang tao.
Harapin mo ako head on. Huwag ka mag wag ka umasa diyan sa hitman mo na gusto mo ko ipatira. Kung gusto mo nang head on, head on. O gamitin mo batas. I-twist mo lahat. Magkaso kang hinayupa ka para ma-present natin sa korte ang lahat ng ebidensyang kababuyan mo. Ha? Huwag ka magtanim ng mga kaso laban sa akin. Itanim mo lahat, 1 million, 3 million na kaso against me sa Pilipinas. Papalinis ko lahat yan. Papawalis ko. Ayop ka. Ang galing mo magtanim ng kaso, gawa imbento ka ng mga address. Giatay kang alpot patutot ka ang gilat mo kasing baho ng gym journal sa kasamaan mo. Sorry mga pala. I'm just being myself. Hindi ko kailangan mag-arty-arty. Hello, we! Diba? Pakidukot na ang dalawang bata. My God! Panoorin nyo yung sinasabi ko. Kung hindi nyo naintindihan, sa mga kapapasok pa lang, panoorin nyo yung extraction video, okay? Wala akong moment, wala akong energy ngayon na balikan yun. Pero you just, balik-balikan nyo yung video na yun. Walang katapusan ng pulburon. Okay? Ano to? Kung my holy week, my only week. Yeah, I know. Only week. Umawik talaga sila. Yes, kailangan nyong malaman na ang gobyerno ninyo ay sindikato, mga palangga. Ang asawa ni Marcos Jr., utak ng panginap o extraction sa mga bata, kasabwat si Bianca Zubel. Sa extraction, kasabwat ang Department of Foreign Affairs. DFA. Ayan. Kasabwat sila sa pagdukot ng mga minor de edad at again, pinahirapan nila ang nanay, kanselado ang passport. Paano naman mga ano yun? Kasi bangag. Bangag na magag. Ang mga yawa. Diba? Oh. Imbis na build, di Pangulong Duterte, bangag. Biyay, oh, dalawa na lang. Dalawang kuting na lang ang sasakay. Ay, isang kuting, isang ahas. Shout out kay Z. Thank you, palangga. Imbis na build, ngayon bangag. Pulburon. My goodness, kawawang bayang Pilipinas. Pero alam ko, makakatakas na, makakaahon na kayo. Makakaahon na kayo sa pulburonic government. Malapit na, ilang kembot na lang, maniwala kayo sa akin, wala akong bowl ng kristal. But ito dahil sa kanilang ginagawa. Kahit mayordoma, di kukunin yan si Satanas at katiwala ang pagmumuka, sabi ni Maverick. Oo nga, yung itsura niya, grabe. Ano? Ay, alam mo, sabi ko nga, ito joke lang naman, ano, yung nakausap ko. Kung alam ko lang na inhayop na ito, magiging utak ng kidnapping and everything, eh dapat sinungalingal ko na yung jeepify niya nung time na yon. Kung alam ko lang, mga palangga, na ganituhin kayo, nagbuwis na sana ako ng buhay noon pa lang, dyan sa Pilipinas. Nang hindi na, you know, nang hindi na sila makapagpahirap sa inyo. Natatawa si Olivia. Okay, si palangga, tawa ng tawa. Tawa lang kayo, palangga. Bangag na bangag. Yeah, bangag. Biyahe. Yan ang kanilang accomplishment. Imbis na build, nagyabang pa noon 101 million houses. Every year. Anong binild mo, kuting? Ha? 1 million build na bahay? O 1 million na singhot? 1 million singhot kada araw? Patay. Bangag, budol, sabi ni MLR. Diba? Tanda na pa, baby pa. Oo nga, parang kinakalagay ang kipay. Pero siya, mas maganda pag tumawag ko. Ang alpot! Ang bigaon! Abi mo, tapos 16 anyos ang giti niya. Biskan, ano himo, kahit anong damit niya daw, basura, giyapon. Diba? Ano mo si Lisa? Kahit anong isuot sa kanya, mukha pa rin siya galing kakaliligo lang from Kumunoy. Tanginang mukha yan. Imagine mo, kahit anong isuot, parang kakaahon lang sa tubugan ng Carabao. Iatay. Oh, respeto niya ba yan? Nagagalit sila, Marnie ka binabasos ang First Lady. Hoy, hindi siya karespa-respeto. Yung pag nanakaw niya, masahol pa sa babastos. Paging utak niya sa kidnapping, sa extraction, hindi siya karespa-respeto. Dapat nga sa ginijitay, pati warik. Sabi ko, kung may jitay lang ang Pilipinas, dapat yan ang sampulan. Tignan mo, ano ginagawa ng Kongreso? Ano ginagawa ng Senado? Ah, ang daming expose dito. Bunga nga ni Lisa, narinig nyo, na parte siya ng extraction. Ni Zobel, bakit tahimik itong mga kongresista? Kayo na nga, jumitay dyan. Lahat ng mga kumakampisa ng kongresista, dapat kayo na, bayan na ang magdesisyon. Wala tayong korte, wala tayong fair trial sa Pilipinas, walang batas na umiiral dahil ang mga inilagay nila sa mga bangag, kasabwat nila. Ano si Remulia? Isang bulati na lang na mataba ang pipirma dyan. Aalis na yan eh, kasi di ba may karamdaman yung hayop na yun, pero sobrang sugapa pa rin. Kaya yung mga Filipino Indian, kinikikila nila sa Iloilo at sa iba pang parte ng Pilipinas. Remember that vlog? 350 each. Pag 50 years old pataas na Indian national. Okay?
na nanag-dead sa Pilipinas, 40 pataba, 40 pababa, 30,000. Remember that vlog? Oh, yan, si Remulla. Lahat naman durobo. My goodness. Panginoong Diyos, ano naman itong ginawa mo sa Pilipinas kung mahal? Diba? Bumaba ka na. Well, yung bulburon ang makakapag-ano sa kanila. Okay. Build, build, build versus trip, trip, trip. That's nice also. Princess or biyahe-biyahe, Tagalog lang. Okay? Yung untidy po si Princess Smugs. Hindi na siya untidy. Dogyo. At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinayang at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito, ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluang video ng ito. Thank you so much po!